The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko dahil sa bagyong Christine, tahanan ni Sagrario Madrigal na 88 taong gulang mula sa Piudoran, Albay, tinangay ng baha at walang naiwan. At ora mismo naming silang binisita ng ating team. At ang buong kwento, panoorin po natin ito. Kami ng katulog kasi ng lakas ng baha na kung hindi kami lumipat, simple na nadadala kami ng tubig sa dagat. Magandang araw mga ka-aksyon. Nandito tayo ngayon sa Barangay Mariguntun sa Piudoran, Albay, kung saan isa ito sa nasalanta ng bagyong Christine noong October 22. Dito mismo sa aking kinatatayuan, rumagasa ang tubig baha na umabot hanggang baywang. Mga ka-aksyon, nandito tayo ngayon kung saan dating nakatayo ang bahay ni Nanay Sagrario. Halos mangiyak-ngiyak siya na wala nang natira na kahit ano pa man na bahagi ng bahay niya. Balik ko, yung tubig pa hanggang na dito. Pagbalik ko, nahanod na yung mga gamit. Mga anong oras yun, Nanay? Mga malas 9 na kasi. Ng gabi? Okay, last 9. Hindi naman namin nakuha yung ibang gamit kasi malakas ng tubig pa, pababa. Yung anak kong isa, yung makina kong tinatahian, tinatakbo dyan sa linipatan namin. Yan sa mga mataas na bahay. Yung iba kong gamit, na was out. Itong ibig sabihin, itong buong may bumagsak, ito buong bahay niyo ito. Opo, buong bahay ko. Talagang nasadya talaga, parang sinadya talaga yung bahay ko. May mga nakuha ka pa ba na pwede nyo magamit?
Pero hindi naman pwede. Hindi naman pwede. Kasi nabagsakan ng simento. Yung TV, limang TV. Wala talaga. Mahirap isipin. Talaga. Parang tinatawanan nyo na lang yung Sabi, may problema ka, tawa-tawa ka ba? Di bali, sabi ko. Salat sa buhay ang pamilya ni Lola Sagrario. Kaya dagdag pa sakit sa kanya kung paano babangon muli. Lalo pa na 200 lamang ang kanyang kita mula sa pananahimik. Laking pasasalamat na lang ni Lola Sagrario na hindi kasama ang kanyang makina na inanod ng rumaragas ang tubig baha dulot ng bagyong Christine. Nagtatay na ako, upo. Yun na yung naging kabuhayan mo talaga. Opo. Magkano ang kita mo sa isang araw sa pananahi lang sasabi mo sa mga uniform? Mga 200 lang. Sariling pamangkin lang. Yan. Kundi naman, minsan walang, hindi nagbabayad yung iba. Kasi mga pamangkin ko lang yung pinaparian ko. Isa lamang ang bahay ni Sagrario sa maraming nasirang bahay dulot ng pananalasa ng bagyong Christine sa bayan ng Piuduran. Yan mga ka-aksyon, yung sitwasyon ng bahay ni Nanay Sagrario na kung saan nasa lanta nitong bagyong si Christine. At ngayon, makakausap natin sa studio si Nanay. Magandang hapon po sa inyo, Nanay. Opo, maganda po ako, Nay. Opo. Kasi sabi mo, maganda po. Magandang hapon po, Lola. Magandang hapon Ayan. din po. Tama po, may mga apo na din po kayo, Lola. Mayroon. Ayan. Ayan. So, Lola, kumusta po yung kalagayan nyo ngayon po matapos po itong si bagyong Christine? Ito, mahirap talaga. Mahirap po talaga. Opo. Opo. Nakita namin, Lola, sa video, sa mga kuha po ng aming team na talagang totally devastated po yung bahay po ninyo. Opo. Yung mga panahon po na kasagsagan ng bagyo, andun po kayo mismo sa bahay po ninyo or nag-evacuate na po kayo? Nag-evacuate kami. Opo. Malakas na kasi yung baha. Mhm. Opo. So, yung bahay po ninyo, baha po yung talagang dumaan sa inyo or pati yung malakas na hangin po, rason para magiba po yung bahay ninyo? Baha talaga. Baha at the same time, malakas na hangin. Opo. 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 So, nung kasagsagan ng bagyo na, makilapit lang po yung mikropono. Sino po yung kasama nyo doon po sa bahay ninyo? Yung dalawa na kong apo. Dalawa nyong Apo. apo. Opo. So, eto po bang lugar nyo na talagang bahain tuwing may mga malakas na bagyo? Hindi Talaga naman ngayon lang binaha yung ko bahay. Hindi naman yung binabaha. Mhm. So, kung hindi po yung binaha, malamang ngayon po nakatayo pa rin yung bahay Opo, ninyo. nakatayo pa. Opo. So, pagkatapos ng bagyo po, Nay, bumalik din kaagad po kayo doon sa bahay po ninyo? Hindi naman kami bumalik kasi wala naman kaming tirahan. What I mean is, pagkatapos ng bagyo, umuwi po kayo para tingnan yung kalagayan ng bahay ninyo? Opo. Opo. Nung nakita po ninyo, Nay, na ganun po, wasak-wasak na yung bahay nyo, yung mga gamit nyo po, nagkalat na, ano po yung... Masakit. Opo. Parang wala na masabi. Opo. Napakasakit, Nay. Opo. Opo. Ilang taon nyo pong tinayo yung bahay na yon, yung mga gamit, pinundar po ninyo? Matagal na yun po. Opo. Opo. Tanong ko, Nay, kasi sabi nyo kayong 3 lang ng apo mo. Saan po si Mister? Wala na. Opo. Dito lang na yung mikropono sa may Wala Opo, naman wala akong na. asawa. So, mag-isa ka na lang po, kasama Opo. mo po itong mga apo mo. Opo. Saan po yung mga magulang nitong apo nyo, Lola? Nagtatrabaho din. Nagtatrabaho. So, kayo po yung tumatayong magulang po nila. Opo. Opo. So, ngayon po, Lola, kasi totally devastated yung bahay nyo, saan po kayo pansamantalang nanunuluyan po? Nakatira doon sa dati kong pinag-aalagaan ng santo, doon ako nakatira. So, doon po kayo nakatira. Kasama mo po itong 2 yung apo? Opo. Doon po muna kayo? Opo. Okay. So, nakita po namin, Lola, na ang hanap buhay po ninyo, pinagkakakitaan nyo ay ang pananahi. Opo. Opo. So, buti na lang, Lola, yung makina po ninyo ay hindi po nasira ng bagyo.
Sira na nga po. Nasira po yun. Sira na ano ng tubig yan. Opo. Pinasok ng tubig. So pinaayos nyo na lang. Or sira pa po hanggang ngayon? Sira pa. Di naman ako nakatahi ngayon. Opo. Buti pagpunta nila doon, ano pa ako. Mhm. Ilang taon na nga po kayo, Lola? 87. 87. Opo. So mag-88 na po kayo. Kumusta, Lola? Malakas pa naman yung tuhod po ninyo sa pagpipedal po nung Malakas pa naman. Opo. So ngayon po, Lola, na hindi po kayo makakapagtahi kasi sira yung makina nyo, apektado yung hanap buhay ninyo. Opo. Mhm. Nagagawa na lang ako ng mga basahan. Opo. Yung basa. Yun po ang ginagawa po Yan ang ninyo. ginagawa ko. Oo. So, pakatapos po ng bagyo, ano po yung, may mga gamit pa naman po kayong naisalba? Yung iba, yung pangkusina, ubos, lahat yan. So, pagkatapos po nun, paano yun na yung pang-araw-araw po ninyo, napakahirap kasi syempre nakikitira lang kayo. Opo. Nagaano na lang sa mga mga sariling tao. Iram na lang muna, wala pang Anong plano nyo ngayon, Nay? Babalik po kayo doon sa lupang kinatatayuan ng bahay ninyo dati? Aayusin nyo yon or hindi na po kayo doon? Ayusin pa namin ko. Kasi wala naman kaming lote. Aha. Wala kaming ang tatayuan bahay. Pero yun pong dating kinatatayuan ng bahay nyo, lote po ninyo yon. Hindi naman sa Okay. Pero doon po pa rin plano nyo pong tumayo ng bahay? Dito pa, doon pa rin kasi wala naman kaming wala kaming lote. Opo. Kanina pinapanood nyo po yung video, medyo naluluha-luha po kayo, Nay. Opo. Pag naaalala nyo po yung bagyo, yung pangyayari. Pag umano lang yung ulan, parang kinakabahan ako. So tuwing uulan po, meron ng kaba kayong nararamdaman? Opo. Noong, siyempre, pagkatapos ng bagyong Christine, here comes bagyong Pipito. Ano po yung naramdaman nyo, Nay? Takot Takot. ulit? Opo, takot. Opo. So, sige po, Nanay, kasi alam po namin yung sitwasyon po ninyo, walang-wala po kayo ngayon, yung bahay po talaga ninyo ay talagang nagiba, Opo. yung mga gamit nyo basang-basa, yung iba nagkasira-sira na. So, magsisimula ulit po kayo, Lola. Opo. Opo. Sige, Lola, kasi ang Ako Bicol Party List, Lola, ay talagang tumutulong sa ating mga kababayan na pinagdaanan nito pong kalamidad. Opo. Makinig po kayo, Nanay, sa agarang pagtugon sa pangangailangan po ninyo, nasa kabilang linya ng telepono, si Miss Sally Luces, ang Media and Political Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Magandang hapon, Miss Remy, and magandang hapon din po sa lahat ng mga nanonood po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Live po yan sa Facebook at 90.7 Radyo Oragon. Opo, Miss Sally, nung mga nagdaang araw, marami na po tayong natulungan ng mga kababayan nating nasa lanta po nitong bagyong nagdaan na si bagyong Christine. Ngayon, andito po si Nanay Sangre at ganun din po yung sitwasyon, totally devastated yung bahay nila at wala po silang kahit anuman na naisalbang mga gamit. So, Miss Sally, ano po yung maaring asahan ni Nanay Sangre mula po sa Ako Bicol Party List? Yes, Nanay Sangre, nang malaman po ng ating mahal na chairman na si Congressman Saldico po ang nangyari po sa inyo, ay siya po ay agad na nagpadala po ng 10,000 pong cash para po maitulong po sa inyo sa pagpapaayos po ng inyong tirahan. At isa pa po, nagpadala din po siya ng food packs para po may magamit po kayo sa inyong araw-araw kaya papangailangan po, Nanay. Ayun, Nanay, napakinggan mo si Miss Sally. Nagkakalaga ng 10,000 piso po ang ipinagkaloob sa inyo ng Ako Bicol Party List at food pack po. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, naiiyak na Miss Sally si Nanay. Nanay, ano po yung masasabi po ninyo na sa kabila po ng pangyayari po na pinagdaanan po kayo ng kalamidad, meron pong Ako Bicol Party List na handang tumulong po sa inyo, Nanay. Maraming salamat po. Opo, makilapit lang yung mikropono, Nanay. Alam ko po yung pakiramdam nyo na yung kagalakan po dyan na nararamdaman po ninyo. 10,000 piso po, Lola. Ano po yung gagawin nyo po sa 10,000? Ng mga gamit, mga sa bahay.
Opo, Miss Sally, naluluha si Nanay Sangre, ano, dahil malaking tulong daw po ito sa kanya at syempre, bibili siya ng mga gamit para sa kanilang bahay at sa pang-araw-araw na pangangailangan. Maraming salamat, Miss Sally. Yes po, maraming salamat din po at nanay, huwag po kayong malungkot. Alam po namin na yung mga po ay luman ng kasiyahan. Panalangin po tayo parati po nanay na maiwas po tayo sa anumang mabibigat na karamdaman para makapagpatuloy tayo sa araw-araw. God bless po nanay. Ayan, maraming salamat, Miss Sally Luces, ang Media and Political Officer ng Ako Bicol Party List. Nanay, 10,000 pesos po na tumataginting ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ito, nanay, hawak ko na. Ibibigay ko na po sa inyo, nanay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 po mula po sa Ako Bicol Party List, nanay. Tanggapin niyo po ito, nanay. Salamat po. Ayan. At syempre, nanay, sige nanay, dito ka po sa tabi ko, nanay. Ayan. So much grateful si nanay. At nanay, meron pa po kayong iuuwing food pack mula po sa Ako Bicol Party List. Tanggapin niyo rin po ito, nay. Ayan. So ano yung masasabi niyo po, nay? Na ngayon ay pumunta po kayo dito na wala po kayong bitbit. Ngayon po, meron na po kayong bitbit pa uwi. Opo. Sige, nay, dito po kayo magsalita, nay. Okay lang po yan, nay. Yan. Ayan, maraming salamat po sa tulong ninyo sa amin. Ayan. Galing po yan kay Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List. Nanay, pag-ingatan niyo po yung pera at gamitin niyo po para po makatulong po sa inyo. Nanay, maraming salamat po. At syempre na, yung food pack para po sa pang-araw-araw po ninyong pangangailangan. Ingat po kayo, nay, ano? At magsimula po tayo muli. Ipagpasalamat po natin sa Poong May Kapal na tayo po ay ligtas. Apo, maraming salamat. Sige po, nanay, balik po kayo doon sa iyong pong trono. Maraming salamat. Opo, nanay. You're always welcome po. Yan, mga ka-action, si Nanay Sangre na sobra yung pasasalamat sa Ako Bicol Party List dahil natanggap niya po yung 10,000 pesos at yung food pack. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at yun sa mga kababayan po natin na nasa lanta din ng bagyong Christine. Huwag po kayong mag-alala dahil lagi pong naandyan ang Ako Bicol Party List para po tumulong po sa inyo. Dumako naman tayo sa ating tabang legal. Isang ina na si alias Tina na lumapit sa ating tanggapan dahil inirereklamo niya ang kanyang tiyuhin na ginahasa umano ang kanyang 16 na taong gulang na babae. Itago na lamang natin sa pangalan na Lisel. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Nagbuo yung tiwala ako na sabi nila papatapusin daw nila ng pag-aaral. Yung anak ko, yung pala, nare-repeat lang pala. Hindi nilang gagawa ng masama. Hindi ko ako makapaniwala na magagawa nila yun sa anak ko. Ang taas ng pangarap ng bata. Gustong gusto niyang makatapos. Tapos salbahihin mo lang po. Ako nag-iya mo. Tatanggapin ko lahat ng ginawa niyo sa amin. Pero yung ginawa mo sa anak ko, hindi ko pala nagpasik niya hanggang mabuo. Hanggang mawala ka. Gusto ko makulong ka. Pagdusahan mo lahat ng ginawa mo sa anak ko. Ayan, mga ka-action, ano, isang lolo or tiyuhin ng nanay ang mismong gumahasa sa bata. Magandang hapon, nandito si Nanay Tina. Magandang hapon po, Nanay Tina. Opo. So, Nanay Tina, kami po ay nalulungkot dahil sa pinagdaanan po ng inyong anak. Ano po? Opo. Pero, kailangan po natin na makuha yung hustisya po para sa anak po ninyo. Opo. So, kailan nyo po nalaman ito pong mga pinagdaanan ng anak po ninyo laban po sa inyo pong tiyuhin at lolo po ng anak po ninyo? Noong October 30 po, tinawagan po ako ng kaibigan ko po na nandoon nga po yung anak ko. October 30, tinawagan ka ng kaibigan mo na yung anak mo na andun sa kanya. Opo. Nung panahon na tinawagan ka ng kaibigan mo na naandun yung anak mo, ano kaagad yung naramdaman mo? Ano yung iniisip mo? Kinabahan po kaagad ako kasi hindi naman niya madalas gawin yun. Saka eskwelahan, bahay lang daw. So nung araw na yon, dun mo nalaman na merong nangyari sa anak mo? Opo. Okay. Pagkatapos nun, ano yung binanggit ng kaibigan mo? Siya ba mismo yung nagsabi na yung anak mo ay nakaranas ng panggagahasa mula dito sa taong ito or yung anak mo na mismo yung nagkwento sa'yo?
Ang sabi po sa akin ng kaibigan ko, pupunta daw po ako sa kanila kasi may problema daw po yung anak ko. Nagsabi pa nga po ako na anong nangyari, gano'n ka bigat pa kasi tayo dumiretso. Although sinabi ko naman na pag pinakamalapit siya doon sa residence nung tinitirahan ng anak ko, sabi ko sa anak ko palagi, kung may problema ka, dumiretso ka kay Tita. Yun po yung sinabi ko. Tapos nalaman ko na lang po lahat kung pagdating ko doon. Ang nagsabi po sa akin, yung anak ko po, tapos yung kaibigan ko nga po. Okay. Doon mo nalaman kung ano nangyari sa anak mo. Para po shortcut po yung pagkakakwento niya kasi nahihiya siya na natatakot sa akin. Saka daw po hindi ako maniwala. Eto, ikwento na ng anak mo mismo or nung kaibigan mo. Sila pong dalawang nakikipag-usap sa akin. Okay. So, nung nakausap mo na yung anak mo, paano niya sinabi sa'yo kung ano yung pinagdaanan niya dito sa lolo niya? Ano po yun, nagkwento siya pero hindi yung buo na salaysay. Lalawan ko po yung buong detalye po nung nangyari sa kanya, nung nanghingi na po ng statement sa amin, yung PNP director kasi po nag-blatter na po kami noon. Okay. Sa kwento ng anak mo, ilang beses daw siya ginahasa nitong lolo niya? Bilang niya po 20 times po. 20 times. Opo. Sa 20 times na yan, kailan una na ginalaw itong anak mo, ng itong lolo? January daw 2023. January 2023. Opo. So, hanggang kailan? Sa 20 times, kailan ito yung pinaka-last? Until daw po nung August 25, 2024 po. Okay, so mag-iisang taon, Opo. almost 1 year, na ginawa ito sa kanya ng lolo niya. Opo. Okay. So, eto bang lolo mo, lolo niya, natiyuhin mo, ay nakausap mo na rin patungkol dito sa nangyari sa anak mo? Silensyo po kaya ako kasi ang gusto ko pong mangyari, pulis na mismo namput po sa kanya. Wala po akong sinugod, wala po akong inaalaman ng nangyari sa anak. Okay. Gusto ko po talaga, pulis na po mismo ang kumuha sa kanya. Napakawalang iyak niya, ma'am. Hindi ko po kasi lubos maisip yung tiwala ko po na akala ko safe yung anak ko, safe. Pero po yung, pag nung nalaman ko po yun, hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon, ma'am. Bakit ginawa po sa anak ko? Sinira po yung buhay, ma'am. Nabanggit mo yung pinagkatiwalaan mo, etong Opo. tiyuhin mo. Para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, paano nasa poder nitong lolo niya, itong tiyuhin mo, itong anak mo? Kasi po yung anak ko, kinausap po ng tiyahin ko sa US, kapatid po nila daddy, na mag-aaralin daw po siya para makatapos po siya hanggang college. Tapos, kung titira daw po siya dyan, gusto po nung batang makatapos kasi dito po siyang makapagtapos ng pag-aral. Kaya, umuon na lang din po ako. Okay. So, ibig sabihin po nito, nanay, hirap po kayo sa buhay. Ano po Kaya kasi, parang itiniwala mo dito sa lolo para makatulong at kampante ka dahil sariling tao ninyo. opo. Kasi may maliliit pa rin po kasi ako mga anak. Ma'am, Opo. Pang-ilang anak mo ito? pangatlo po. Pangatlo. So ngayon, kumusta? Nag-aaral pa ba itong anak mo? Hindi na po, ma'am, kasi lahat po ng requirements gamit po niya sa school, lahat po wala sa kanya. Ang sabi po daw po, kung hindi yung anak ko ang kumuha ng gamit, hindi po makukuha yung mga gamit niya. So ibig sabihin po, nung umalis yung bata doon sa poder nitong lolo niya, ni anumang gamit ay wala Kung siyang... ano lang po yung suot niya, yun lang po ang dala niya. Okay. So umalis yung bata sa poder ng lolo para makatakas. Kumusta yung anak mo ngayon? Hindi po siya masyadong nakakausap ng maayos. Para nililibang niya po yung sarili niya. Pilit niya po kinakalimutan lahat ng nangyari sa kanya. Pero kadalasan nakikita ko sa tahimik. Ganun po yung nangyari. Tapos sinasabi niya, Mama, makakapag-aral pa po ba ako? Sabi ko, oo, baby. Sabi ko sa kanya, i-ano natin tong kaso na to para ipaglaban yung nangyari sa iyo kasi hindi tama. So tumigil yung bata sa pag-aaral? Opo. So, ang isa sa mga pinoproblema nyo, yung mga documents ng bata ay Opo, wala na po nandoon. sa inyo. Wala po. Katulad ng ano po? School documents, yung PSA, birth certificate, yung
completion, certificate of completion, lahat po. Lahat ng mga IDs, credentials lahat ng bata. po, doon po, na lahat. andun. Okay. Itong lolo niya, natiyuhin mo, ilang taon na po ba ito? Ang sabi ng anak ko, 73 na daw po. 73 years old. Opo. So, grabe no? Grabe itong lolong ito. 73 years old. May lakas pa siyang gawin Yun nga po. ang mga bagay nito, especially sa sarili niyang kadugo. Yun na nga po, ma'am. Aha. So, sa kwento ng bata, sabi niyo 20 times Opo. na ginawa ni lolo. Oh. Paano? Paano ito ginagawa sa kanya? Sino yung mga kasama niya sa bahay? Bakit hindi man lang siya sumigaw? Bakit paulit-ulit na ginagawa ito sa kanya? Kaya ginagawa daw po sa kanya yan kada wala po yung mag-ina. Yung family po nung Yung asawa ni po tsaka tiyuhin anak. mo, yung lolo niya at yung anak. Opo, opo. Kada wala po yung kasi kada Sunday daw po nagsisimba yun. So most of the time, during Sunday, may nangyayari sa bata. Yun po ang pagkakakwento niya sa akin. Na po, consistent naman po, palaging ganun ang sinasabi niya kada wala po yung mag-ina. Okay. So, sa kwento ng bata, alam ko bilang nanay na talagang naniniwala ka sa bata, syempre. Opo. At sa istorya niya, sa murang edad niya, paniniwalaan mo dahil ikwento niya ba yung mga pangyayari, paano nagsimula at paano natapos? Ano, ihiya po siya sa akin magkwento. Sabi po nung isalaysay nila ng handwritten. So, pagka sulat niya ng sulat, pinapabasa niya sa akin, hindi ko po kayang tingnan, ma'am, ang baboy po kasi nang ginagawa. Kaya sabi ko, sige, pasa mo na lang yan. Hindi ko kayang tingnan. Yung sinusulat mo, hindi ko kaya. So, ibig sabihin, pag sinabi natin ginahasa, hindi lang sa paghawak ng mga itong mataas na bahagi ng katawan ng bata, pati yung ibaba, pati to the extent na meron talagang nangyayari sa mga mag-asawa or mga couple. Opo. Ganon na ganon yung kwento ng bata. Opo, ma'am. Yes po, ma'am. Opo. Bilang isang nanay, ano po yung gusto nyong mangyari dito po sa tiyuhin ninyo? Gusto ko po siyang kasuhan yun. Kasi po hindi po maganda yung ginawa sa akin sa anak ko, ma'am. Kasi po, ma'am, nanay ka rin po, ma'am. Sa akin po kasi sakit-sakit. Akala ko po maganda yung kalagayan niya, pero verbally, physically, and emotionally, yung anak ko po. Hindi ko alam kung siya pa talaga yung anak. Ngayon kasi hindi ko na siya kilal. Lagi na lang po siyang tahimik. Which is, masayahin siyang bata. Nag-aaral siya mabuti, ma'am, tapos gano'n lang po yung gagawin sa kanya, ma'am. Opo. Anong grade na itong anak po ninyo? Grade 11 Grade po. 11. Ano yung pangarap sana ng bata? Sabi niya dati gusto niyang mag-teacher tapos magpupuli siya after teacher. Tapos nung nangyari po yun na bago, nawala na po yung magpupuli siya. Para pong naguluhan na po siya ngayon. So, traumatized yung bata. Traumatized din. po kasi At may laceration po siya nung nakita ko. Yung kamay po niya. may laceration. Opo. So, dumating na siya sa punto na parang gulong-gulo na siya to the extent na sinaktan niya na yung katawan niya, Opo, ma'am. yung sarili niya. Opo. So, naglaslas siya. Opo, ma'am. Mga anong buwan ito nangyari? Nakita ko po, fresh po yung sugat niya eh. Nung pagkakita ko sa kanya nung October 3rd. So, ibig sabihin, gulong-gulo yung bata. Opo, ma'am. Kung makakausap mo, itong lolo ng bata, yung tiyuhin mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Masasabi ko lang po sa kanya, kung anong ginawa niya sa bata, may karampatan naman po na hustisya para sa kanya. Diyos na lang bahala sa kanya. Sana po, panagutan niya yung ginawa niya sa anak ko, ma'am, kasi hindi makatarungan po, ma'am eh. Yung anak po ninyo, pag ginakausap nyo, ano yung gusto niyang mangyari dito sa may gawa sa kanya nito, sa lolo niya? Sabi niya po, gusto niya po mamatay na lang po yung lolo niya. Ganon kasakit sa isang bata ang pinagdaanan niya. Opo, Na gusto niyang mamatay itong may kagagawan ng pangahalay sa kanya. opo, ma'am. Okay. Sa plano niyong ito, gusto niyong makasuhan itong Yes po, ma'am. tiyuhin niyo. Pumunta na po ba kayo sa PNP? Report na po kami October 31 sa PNP para sa police blotter. May mga hinihingi pong requirements like PSA. Hindi ko naman po
maasikaso po masyado kasi po may sakit po ako. Tapos po, yung communication po, hindi ako makontak basta-basta nung PNP kasi po wala akong cellphone, nasira po kasi. So isa sa mga requirements daw sa pagsampa ng kaso ay yung original PSA certificate Opo, ma'am. ng anak po ninyo. Opo, para po maisampa na po yung formal complaint po sa prosecutor. Ano po yung sabi ng PNP nung sinabi niyo po na yun nga, wala pa kayong PSA? Pinapaasikaso na po sa akin kasi yun na lang daw po yung kulang para maisampa na po ang formal case po. Para Yun na po lang doon sa daw. suspect. Opo. Okay. So, yun yung rason kung bakit naantala yung pagsampa nyo ng kaso? Opo, ma'am. Okay. Tapos po yung mga nakaraang bagyo po, yung ganun po. Kasi wala po mga Okay. office. Sige po. Nanay Tina, makinig po kayo kasi nasa kabilang linya na ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po sa inyo, General Dizon. Good afternoon, Ma'am Rem, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa Ako Bicol, Tabang, Oramis, Matabi. Opo. RD, ito po ay kaso ng pangahalay ng isang lolo po dito po sa menor de edad na si Lisel. Ano po ba yung maaring maikaso dito po sa lolong ito? Opo, Ma'am, yung rape case po, Ma'am, at napapakinggan ko nga kanina, Ma'am, ay parang gusto ko na silang imbitahan na dito, Ma'am, sa CIDG, Regional Police Office 5 po, Ma'am, para ma-file na po natin yung kaso. Opo. RD, 20 times sabi ng bata na hinalay po siya nitong lolo. So, 20 counts of rape din po ba yung pwedeng kaharapin nito pong lolo? Tama po, Ma'am, 20 counts po. Okay. Ilang taon po ang 20 counts of rape na itatagal sa loob po ng kulungan? One po, Ma'am, lifetime sentence po yan, Ma'am. At no bail po yan, Ma'am, no bail. Ayun, lifetime sentence, wala po itong bail. So, doon na po tatanda at mamamatay ito pong lolong ito. Pag nagkataon po, Ma'am, gano'n na po, Ma'am, siguro. Opo. RD, nababanggit po ni Nanay Tina na isa daw po sa mga requirements na hinihingi po ng PNP para tuluyan na pong makapagsampa ng kaso ay ito pong original na PSA birth certificate ng bata. Gaano katotoo po ito, RD? Ma'am, hindi na po kailangan yung original kasi yung mga investigador na lang po natin ang magpa-find out. At considering na tayo mismong nakakaalam na wala pa sa 18 years old yung bata, kaya minor pa po siya, Ma'am. Opo. So ano pa po, RD, yung mga iba pang requirements para po ay makapagsampa na ng kaso laban po dito sa lolo? Ma'am, yun lang po, Ma'am. Kailangan nilang personal na pumunta dito sa CIDG para makunan natin ng statement, Ma'am, yung magulang at yung bata. At nang sa ganun, kami na po ang bahala magpa-medical sa kanya dito, Ma'am. Ayun, so tutulungan niyo po, RD, ito pong mag-ina para po ay tuluyan na pong makapagsampa ng kaso laban po dito sa lolong ito. Kasi Opo, Ma'am, hustisya po ang mangyari isinisigaw lang po, nila. Ma'am Rem, na ito na lang po sa opisina para kami na lang ang kasama doon sa CIDG po, Ma'am. Opo, RD, nakikinig po si Nanay Tina. May maipapayo po ba kayo sa kanila? Maging sa mga biktima din po ng rape na wala pong lakas ng loob na magreklamo laban po sa mga sospek. Nanay Lina, magpasalamat po tayo sa Ako Bicol, Tabang, Oranismo, inakudirang kita, tinabangan kitang pagkaigwa kay Justisya. So nangyari sa imong aki, kaya samantalang tanapunay ni na ipail na po ang kaso tanganing maatubang na kan suspekso sa iyang ginibong tarumal-dumal na pag-rape sa imong mahal sa buhay. Makakamumundo. Kaya dapat lang na maparusahan kung si man ang nagkasala po. Ayun, so ramdam ni RD yung galit. Alam ko tatay din ito si RD. RD, ang takot pa po nila Nanay Tina kasi may plano daw na umalis dito sa lugar at pumunta ng ibang lugar dito sa Pilipinas, more especially sabi niya, mas especially sa Maynila. So RD, baka po maipabilis po natin ito pong paglabas po ng court order para naman po ay hindi na makaalis po dito sa lugar ito pong suspect. Yun po, Ma'am Rem, ang gagawin natin na dapat sa lalong madaling panahon may file natin ang kaso para makapaglabas yung judge ng warrant of arrest. At ganun pa man,
kahit makatakas siya, tumakas siya, tutugisin pa rin po siya ng mahabang kamay ng batas po, Ma'am Bem. Ayun, maraming salamat po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Maraming salamat, RD. Thank you, Ma'am Bem. Opo, all the time po. Nanay Tina, napakinggan niyo po si RD. Hindi na kakailanganin pa yung original birth certificate or PSA certificate po ng anak po ninyo dahil siya mismo daw po ay gagawin yung lahat para po ay agad-agad na makapagsampa po kayo ng kaso tungkol dito po sa reklamong ito. Salamat po, ma'am. Salamat po. At huwag din po kayo mag-alala kasi nababanggit nyo na plano pa po ng anak po ninyo talagang pumasok ng pag-aaral, bumalik sa pag-aaral. Kulang siya sa mga dokumento dahil naandon. Ang pinaka-importante po talaga ay yung PSA birth certificate. Huwag po kayo mag-alala, Nay. Tutulungan po namin kayo. Kami na po yung bahala sa pagbayad po doon para po makapagkuha po ulit po kayo ng records ng bata. Salamat po, ma'am. Opo. Thank you po. Ano po yung masasabi nyo, Nay, na eto na? Noong una po wala akong idea kasi masyado ng yung isip ko stress na po ako. Pero po marami pong salamat binigay niyo po ng pagkakataon para may laban po yung kaso po ng anak ko, ma'am. Thank you po. Opo. Lakasan nyo lang yung loob nyo, Nanay. Kailangan po kayo ng anak po ninyo. Ipakita nyo lang po na... Kasi syempre, every now and then, sabi nyo natutulala yung bata. Yung trauma na andyan palagi. At meron na nga siyang history na naglaslas na. So, bantayan nyo po palagi yung anak po ninyo. At follow up lang po sa pakikipag-usap sa kanya. Opo. So, kung baga, ma'am, eyes on the ball palagi. Yung bata po, palaging bantayan. At huwag po kayong mag-alala dahil tututukan po natin itong kaso po na inilapit nyo po sa amin para po yung hustisya para po sa anak po ninyo ay makamit na po. Maraming salamat po, ma'am. Thank you po. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang sanggol nalunod sa baha dulot ng bagyo at estudyante mula sa Gatchia-Torena na wash out ang gamit dahil sa bagyong Pipito. Ang kanilang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon
ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo, mahirap ang mawalan ng tahanan dahil sa bagyo. Pero mas masakit kung pati ang buhay ng mahal mo ay nawala ng dahil dito. Isang sanggol mula sa Camarines Sur ang binawian ng buhay matapos malunod sa baha dulot ng bagyong Inteng. Ang nakakapanlumong kaganapan, panoorin po natin. Masasayang alaala. Ito ang tanging naiwan ngayon sa mag-asawa na sila Oliver at Myra. Nagbawian ng buhay ang kanilang bunsong anak matapos malunod sa baha na idinulot ng nagdaang bagyong Inteng.
Tatay, maaari niyo po bang may kwento sa amin? Ano po yung nangyari kay Baby Fiona? Alam po namin na nalunod po itong 8-month-old po niyong anak. Asan po kayo ng mga panahon po na yon? Bago ako nagturog, mga alas 3 ng maga. Tapos, bago ako nagturog, ang mata, si Aki ko, tapos si Ina, tapos itong mata kong Aki. Tapos ngunyan si Aki kong bunso, di pa man garo nagtuturog. Dahil ako sa ina magturog, iyo pa man si uli-uli ngunyan. Kaya lang si Aki dang mata ko sa ikin ni Mrs. Naigrip man. Si Mrs. man, ingat na bago magturog si Mrs. Si Aki ko na pinaturog ng alas 3:30 garo. Saka nagturog man na si Aki. Tapos, sa sobra niya ng kapuyatan man, naigip siya. Pagturogan si Agum ko, ngunyan, nagimatay itong Aki ko. Tapos, nagkamang. Dahil kami nagmangno. Pag mata kong malasing ko, yun atong tigahanap ko si Aki ko kung niyang sayin. Nahiling ko, ito nga ning nagtutungab, nag-ano pa po siya na gusto niya mamang garong maano. Kaya lang talagang nakainom na siya garong tubig. Dinara ko pa man sa hospital. Dahil naman po nakaabot na mabuhay. Sa muli po, Tatay, kami po ay nakikiramay dahil sa ganito pong malungkot na pangyayari sa inyo pong bunso. Kami po ay magpapaabot po ng tulong sa inyo po ngayon. At sa aming pakikiramay, personal na bumisita ang aming team sa lugar ng mag-asawa. Ngunit isang karatulang may paalala ang aming napansin sa Barangay Kaluwag, Naga City, Camarines Sur. Isang paalala para sa motorista. Hindi nalingid sa kaalaman ng mga tao na taga rito ang sitwasyon tuwing magkakaroon ng bagyo sa kanilang lugar. Dito po sa amin kasi talagang basin kami ng katabi ng mga barangay at municipality kasi kung saan kami pinakamamaba na lugar at talagang kami ibinaba lagi kami may flash flood. At naabutan namin ang ina na si Myra na ilang araw na raw hindi kumakain, nakakatulog at makausap ng maayos. Habang ang kanyang asawa na si Oliver ay kagagaling lamang sa sementeryo upang ayusin ang libingan ng kanilang anak. Ikaw, sir, kamusta ka na po ngayon? Hindi lang sa rip, dadili. Pag naisip tulugon sa buot. Hindi nga sana mangyari yan. Wala naman magulang magugustong ganyan na nakikita ang anak ko. Pagpabunyag namin, puro tawa yung dito. Basta yung yung kapatid niyan, pag dadating sa eskwelahan, palagi pinapatawa yan. Pag nandyanan yung kapatid niya, nandyan, tatakbo na yung inanay niya. Tawa pa. May mga pinaka-nangilipit sa kanila? Marami na. Pag natutulog ako, pag gising na yan, didi ko ang libangan yan. Dididian niya, tapos gaganyan-ganyan niya pa. Sino naman naman na hindi ka magigising. Pag wala sa tabi niya, sa akin yan. Kailan sana yung birthday niyo? Ngayon, 13. December. Ibong ka sana yung birthday niya eh. Ihita. Kakaano lang yan, bunyag. Pinagbong kami niyan bunyag niya. Ano sana yung balak niyo sa birthday niyo? Simple lang, igala-gala para ma-enjoy siya. Kaya ano pa man i-enjoyin mo magmundo. Birthday niya, ang mundo mo siya, enjoy na. Dati, paborito niya, Rajubar. Tapos yung time na gabi, ayaw niya na Oo, ayaw niya na. Chocotops, kinakain niya. Ayaw na din. Bago yun natulog, umaga na. Yung gabi na yun. Simula 6 na gabi, hanggang umagang kaya natulog. First time ito mga inkwentro yan. Nasa lang yan, nasa tabi namin, sige pang
Sige, mailitong, tapos takbo naman sa'yo. Gagalaw-galaw naman, tapos alis na naman. Pabalik na naman yun. Puro laro niya pa eh. Iiwan niya na pala yung alaala. So, pag natutulog ka, makikita mo yung ano eh, yung mga nakaraan nyo eh. Kaya mahirap mag-recover agad-agad. At bilang pakikiramay, nagpaabot kami ng munting tulong sa mag-asawa. Salamat digdi ma'am sa binigay mo ma'am dada para paano di makakadaragdag sa gastusin mi sa paro aldaw. Sila kaon mi di maasikaso mi na po. Ay maraming salamat po sa Ako Bicol na nagtatabang sa muya. Pati na rin ang Ako Bicol Party List ay nagpaabot ng tulong at aming nakausap si Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Tunay na wala nang hihigit pa sa sakit na idinudulot ng pangungulila. Isang bagay na maaaring panghabang buhay na nating mararamdaman. Sa masalimuot na pangyayaring ito para sa mag-asawa na sila Oliver at Myra. Dasal ng aming programa ang paghilom ng sugat na naiwan. Naway dumating ang araw na muling bumalik ang sigla sa kanilang mga mata. Iyo, gutom na naman ika. Ayan mga ka-aksyon, so sa muli kami po ay nakikiramay sa pamilya. Tuloy-tuloy pa rin mga ka-aksyon ang ating serbisyo publiko mula sa Garche Torena. Makakausap natin si Ibalara Coral na labis ang panghihinayang sa nasirang bahay dahil sa bagyong Pipito. Bukod pa rito ang mga gamit ng kanyang anak na si Jero Coral na nag-aaral sa high school. Wala ring natira. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Eva. Nanay Eva, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Nanay Eva, kumusta po kayo ngayon matapos pong itong bagyong si Pipito? Ito po, ma'am, mahirap po. Opo. Noong kasagsagan ng bagyo, Nanay, pwede niyo pong maikwento sa amin ano po yung nangyari po sa inyo? Oo, ma'am. Opo, pakikwento sa amin, Nay, yung kumusta po, ano yung pinagdaanan po ninyo nitong bagyong Pipito? Sobrang hirap po, ma'am. Dahil po sa nangyari po sa bagyong Pipito na po, ma'am. Opo. Nung nangyari po itong kasagsagan ni bagyo po, saan po kayo, Nay? Ng mga panahon na yan, dyan po mismo sa bahay po ninyo or nag-evacuate na po kayo? Nag-evacuate po, ma'am, kami. Opo. So ilan po kayo sa loob ng bahay, ma'am? Hello, ma'am? Opo. Ilan po ba kayo, ma'am, na miyembro ng pamilya na nag-evacuate? Bali po, 6 po kami sa loob po ng bahay namin po. Opo. Yan po nakikita namin, ma'am. Ano po yung gawa sa light materials po, yung bahay po ninyo? Opo, ma'am. Kahoy lang po, ma'am. Opo. So kada meron po bang bagyong na dumadaan po dyan sa inyo ay talagang ganyan po yung nangyayari? Talagang bumabagsak po yung bahay ninyo? Minsan po, ma'am, hindi naman po. Ngayon lang po talaga, ma'am. Opo. So kumusta, Nay? May naisalba pa naman kayong mga gamit? Bali po, ma'am, yung ano lang, yung kunti lang kung dala-dala namin sa pag-evacuate po namin, ma'am. Yung kaya nyo na lang naidala, yun lang po yung naisalba nyo? Opo, ma'am. Saan po kayo nag-evacuate, Nay? Sa eskwelahan po, ma'am. Yung eskwelahan na malapit po dyan sa inyo? Opo, ma'am. Nanay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Bali po, ma'am, ang asawa ko po, sa laot lang po talaga kami, ma'am, umaasa. Mangingisda lang po ang asawa ko. Opo, wag nyo pong ilalang. Mangingisda po ang asawa ninyo. Opo. Opo. Kayo po, Nay? Kayo po, ano po yung trabaho po ninyo?
Bali po ma'am, may ano din po kami, maliit na ng sari-sari store. Kaso po ma'am, bumigay din yung maliit ko pong sari-sari store. Pati po yung paninda po ninyo, inaanod po din ng baha. Bali po ma'am, opo. Yung iba lang po, nadala din namin yung pangangailangan, yung katulad po ng mga gamot, yung ibang mga pagkain din po. Yun lang po. Kumusta po si Mister? Nakabalik na din po ba sa paglaot, paghuli po ng isda? Bali po ngayon ma'am, hindi pa po kasi malakas pa po yung alon dito banda sa amin po ma'am. Ayun. So, paano yan, Nay? Paano po yung pangangailangan ninyo? Ilan po yung anak po ninyo? Bali po ma'am, isa lang pong anak ko. Isa lang. Opo. So, paano yan, Nay? Paano yung pangangailangan po ninyo? Saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw po ninyo? Bali po ma'am, nanghiram-hiram lang po muna sa kamag-anak po ma'am. Nang utang-utang ka muna? Opo, opo. Opo. So, yung estudyante po ninyo na, yung nag-aaral po, yung anak po ninyo, kumusta? Nandito naman po ma'am, kaso hindi pa po sila nakapasok sa kanilang paaralan kasi inaayos pa po ma'am. So aside po doon sa rason para hindi po siya makapagbalik sa eskwela dahil yung paaralan po nila talagang na-damage din. Opo ma'am, opo. Pero nababanggit mo doon po kayo nag-evacuate sa paaralan na malapit sa inyo. Yun na po ba yung pinagpapasukan din niya? Hindi po ma'am, bali po iba po kasi sa sa Barangay Harrison po sila nag-aaral. Tapos dito din sa amin may malapit din paaralan po ng mga elementary po. Okay, so itong anak mo, si Jiro, ay hindi po makabalik sa eskwelahan dahil apektado din po. Pwede po makausap si Jiro, katabi niyo po? Opo, Okay. ma'am, nandito po. Magandang hapon sa iyo, Jero. Hello? Hello po, ma'am. Ay, hello, Jero. Jero, ilang taon ka na? Hello po, ma'am. 12 years old. 12 years. Opo, 12 years old. So, kumusta ka ngayon? Matapos itong si Bagyong Pipito? Hello, Jero. Opo. Opo, kumusta ka ngayon? Okay lang po, ma'am. So, sabi ni nanay, wash out yung bahay ninyo. Paano yung mga gamit mo sa pag-aaral? Naisalba mo ba? Nabasa po lahat. 4 lang po yung natira ko pong notebook. Ay, nabasa lahat. So, 4 na lang yung natira mo yung notebook. Paano yan? Binilad mo pa sa araw? Opo. Para tumuyo. Kumusta yung yung mga uniforms? Hello, Jero? Opo. Opo, 4 na lang yung natirang notebook mo. Paano yung iba mong gamit? Like yung uniform? Nilaban yung iba po. Yung iba nilabhan. Yung Ni mama. Yung iba pwede mo pang magamit? Opo. Okay, so paano yan? Papasok ka pa ng paaralan? Opo. Babalik ka pa sa pag-aaral? Opo. Opo, ma'am. Opo. Anong grade ka na ngayon? Kasi sabi mo 12 years old ka. Anong grade ka na? Grade 8 po, ma'am. Grade 8. Okay. So, malapit ka nang mag-college. After senior high, ano ba yung gusto mong kunin sa kolehiyo? Anong kurso? Pulis po, ma'am. Ay, gusto mo maging pulis. Okay. So, sige, tanungin nga kita, bakit gusto mo maging isang pulis? Para po matulungan yung mga nangangailangan. Opo, yung mga nangangailangan at mga naaapi. Opo. Opo. So, Jiro, ano yung gusto mo ngayon? Siyempre, nabasa yung mga gamit mo. Sabi mo nga, 4 na notebooks na lang. At yung uniform mo, pilit pang linabahan ni nanay para magamit mo. So, apektado yung pag-aaral mo. Ano ba yung gusto mo maitulong namin sa'yo, Jiro? Hello, Jero? Opo. Okay, ano yung gusto mo? Gusto ko lang po yung maibalik po yung mga gamit ko sa pag-aaral, pati yung bahay namin po mapayos.
Okay, so yan ang gusto ni Jiro. Siyempre naman, kahit sino ayaw na nakikitira sa iba, siyempre uunahin yung magkaroon sila ng maayos na titirhan. Jiro, makinig ka, no? Para sa maagang pagtugon ng pangangailangan mo, nasa kabilang linya na rin ang telepono si Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Norby. Magandang hapon po, Ma'am Remy, at magandang hapon po sa ating mga tagapakinig, tagapanood, taga-subaybay ng programa ng Ako Bicol Tabang Oramismo. Magandang hapon po sa inyo. Opo, alam namin, Sir Norby, na busy kayo ngayon, pero eto, gusto nating matulungan itong bata na porsigido na makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Ano po ba yung maaari nating maitulong sa kanya at sa kanyang pamilya? Oo nga po, bali talagang tayo naman po ay ang daming nasalanta, ang daming na disgrasya nitong nagdaang bagyo natin, halos magkasunuran. In fact, yung pipito na yan, akala natin, yung ibang bayan hindi po nataman. Pero yung Galchituray na po talagang dumaan dyan yung bagyo eh. Talagang kumbaga sa noon, nakagip po yan kahit paano kasama ng karamuhan. So marami pong mga bahay po dyan talagang nasalanta. Isa na pa nga po dyan, bahay ni Nanay Nanay Elwa Lara Coral. So talagang na-damage po yung bahay nila, no? Lalo na po itong bata, mapapansin po natin, pero sa pagkikwento niya, talagang nanghihinayang siya dun sa mga gamit na nawala sa gamit niya sa eskwela. So nakakawa naman yung bata. Para bagang bumababa yung moral po ng bata dahil dun sa nangyaring bagyo, kaya talagang kailangan pong tulungan natin to. Opo. Ano po, agarang po din po ibigay natin. Okay, ano yung maaari nating maitulong, Sir Norby? Since naman po na Ako Bicol Party List ay tuloy-tuloy yung pagtulong nung hindi lang po sa mga matatanda, sa mga pero sa mga bata, pwede po tayo magbigay ng tulong katulad ng sa pag-aaral nila yung tinatawag na educational assistance. So kahit po may senior high school po tayo tinutulungan or college, special case naman po ito at ito po ay pwede po natin iusap na mabigyan po ito ng educational assistance kahit po siya ay grade 8 pa lamang. So case-to-case basis naman po tayo pagdating din. Tulungan po natin yan na mabigyan po ng educational assistance ang bata para po may bili din po ng gamit. Pero alam ko po ang ating pong Tabang Oramismo parang magbibigay din yata ng unang pagtulong. Pero po siya po Bicol Party List, sa tulong po ni Congressman Saldico, magbibigay po tayo ng mga ayuda at mga asistensya po sa pamilya para po tumas naman po yung moral nila dahil po dito sa pangyayaring bagyo. Ayun, so tutulungan natin sila sa paraan ng educational assistance ng Ako Bicol Party List. So maraming salamat, Sir Norby, at alam natin ang kagustuhan din ng ating butihing congressman ay lahat ng ating mga kabataan ay dapat nasa eskwelahan. Maraming salamat, Sir Norby. Opo. Maraming salamat po. Magkipag-coordinate na lang po sa akin na mayroon naman po tayo diyan na coordinator, matawagan agad at si Tabang Oramismo po masabihan po kami ng detalye. Tatawagan din po namin para maibigay po yung tulong na ibibigay natin sa kanila. Yun po ang agad na tutugunan natin. Ayun, maraming salamat, Sir Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Maraming salamat po. Balikan natin si Jiro. Jiro, napakinggan mo si Sir Norby? Opo. Okay, so ang sabi ni Sir Norby ay isasama ka sa educational assistance ng Ako Bicol Party List para makatulong sa iyong pag-aaral. Hello, Jero. Opo, ma'am. Ayun, masaya ka ba dahil meron ka ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Hindi mo na po problemahin yung pag-aaral mo. Masaya po, ma'am. At huwag kang mag-alala. Maraming pong salamat, ma'am. Opo, at huwag kang mag-alala, Jiro, dahil ang Ako Bicol Tabang Oramismo ay bibigyan ka rin ng mga school supplies para magamit mo sa iyong pag-aaral. Hindi lang yung 4 na notebooks mo na natitira ang pwede mong gamitin. Kung hindi, meron kaming ibibigay na mga gamit para magamit mo sa pag-aaral, Jiro. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am. Ayun, so salamat din at ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo, Jiro, ha? Opo, ma'am. Opo, pwede ko namin makausap ulit si Nanay. Nanay Eva? Opo, ma'am. Opo, Nanay. Dahil dyan, napakinggan mo, Nanay, yung sinabi ni Sir Norby na isasama yung anak po ninyo sa educational assistance ng Ako Bicol Party List. At syempre, yung tulong po namin, ibibili po namin ng mga school supplies yung anak po ninyo. Maraming salamat po, ma'am. Opo, hintayin nyo, Nanay, yung aming team po ay magpapadala po sa inyo ng tulong, lalo na kay Jiro na nais pagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Maraming salamat po, Nanay.
Opo, maraming salamat po ma'am sa staff po ng ng Ako Bicol. Papasalamat po ako ma'am. Malaking tulong po yan po para sa pamilya ko po ma'am. Opo. At syempre nanay, think positive lang ano man po yung dumaan sa ating ng ating buhay, problema at kalamidad. Tandaan niyo po nanay na lagi pong may pag-asa habang nabubuhay. Opo ma'am. Mga ka-aksyon, 33 days na lang at Pasko na. Merry Christmas mga ka-aksyon in advance. At mga ka-aksyon sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag